Gagawa po tayo ng Maruya. In Ilocano, Baduya. Ganon, ganon. Ayan guys. Meron akong glutinous rice here. Not rice pala. Flour. Ayan. Hindi ko na sinukat. Tansyado. Magaling ako eh. Ayan. Tansyahan lang. Tapos guys, ang gagamitin natin, milk. May milk yung kasama ko. Kaya, uubusin ko. Ganun. Lagyan natin ng konting asin. Pampalasa. Ang programang ito ay pawang totohanan lang. Pawang tsambahan lang. Kala ko patotohanan. Ayan, lagyan ko ng half teaspoon na salt. Ayan, saan ba yung camera? Ayan. Salt. At lagyan natin ng konting asukal. Ayan. Lagyan natin ng asukal. So, nakikita nyo ba yung camera? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 teaspoon. Ganon, ganon. Tapos, halo-haloin guys. Halo-haloin. Halo-haloin. Ayan. Magiging dough na siya. Tapos, ganyan lang guys. Ayan. Kaya pag magiging dough na, sagka natin i-prito. Ayan guys, naging dough na siya. Magiging na ako. Ayan, dough na siya. Ano man tawag doon? Nakalimutan ko. Ayan, pwede na siya guys. Ayan, pwede na natin gawing Baduya. Kanya na paggawa ng Baduya. Maruya. Yung sa Tagalog, bilog. Pero sa Ilocano, ganito. Baduya ang tawag nila. Ayan. Ayan. I-shape ko na siya. Kaya, umpisa na natin. Lutuhin natin sa mantika. Kumukulong mantika. Ayan.
Ayan guys. Ayan guys, mainit na yung mantika. Ayan. Nagbabubbles na. Kaya umpisa na natin iprito yung baduya. Sa Tagalog, maruya. Sa Ilocano, baduya. Ayan. Tawag namin dito, baduya. Pure na malagkit. Walang halong bigas. Ayan. Hinain natin yung mantika. Ayun, apoy. Kasi madaling masunog. Ayan. Ganyan lang. Ganyan lang. Ayan, paborito kong dessert ay malagkit. Ayan, madaling maluto guys. Saka malambot ito. Kasi pure malagkit. Walang halong bigas. Ayan, di ba? Dumikit na. Santa pa. Water. Diba? Kulo-kulo ko na danom. Pakulo ko danom man din. Tamangan ta. Naukad ka sinigang. Sinigang? Sinigong. Sinigang asawa ni sinigong. Pampanood naman natas. Ayan guys, malapit na kami kumain ng almusal. Ayan na yung gawa ko. Meron pang 5 natitira. Out of this one. Ayan guys. Basta huling pagsisisi, nasunog. Kasi linakason ko yung apoy. Tapos binariktad ko rin. Ayan. Hindi ko napansin. Ako natopan niya. Wala na pala luto, sis. Okay. Meron pa? Painit natin to konti lang. Sige, sige mo. Ayan guys, lagyan natin ng sugar powder para sumarap. Diba? Ayan na po yung maruya ko in Ilocano, Baduya.
Ayan. Ang aming simpleng almusal. Baduya at salad. Saka konting cheese. Ready the movie. Enjoy your meal!